ng kawang. Apa? Apa pentingnya nga? Hai, tayo bangate. Tahingan wano, chanodo. Siya na hitry ka doon, ng wat ay channel ka doon. Oh, fighters na mo sa May nakuha biyang. Numan. oh, kaya pun na. Iyo bat paniap iyo menta. Ay. Adi. Nga naman nga layap pala na lang layim na tijong ito. Han, nga naman nga layap pala nagang layim na tijong ito. Pelan pero nakahajar-hajar mo. Hani, kato dengan likai na tijong.